After All Saints and All Souls Day, ang next ng holiday na pinaghahandaan ay Christmas. Pero sayang naman ang mga kaalamang inyong malalaman kung tatalon tayo ng Disyembre. Check your calendar. Nobyembre pa rin tayo. At kahit natunaw na ang kandilang ginamit ninyo, may kaugnayan pa rin sa tunawan ang inyong matutunghayan. Sa gitnang Luzon, may melting pot. Ano ito? Hulaan ninyo. Nobyembre kasi nang makapture ito ng mga Amerikano. You know. Yes, isa sa 7 lalawigan ng Central Luzon ay ang Tarlac na paliligiran ng mga probinsya din ng CL. East ng Nueva Ecija, west ng Zambales, at south ng Pampanga. North naman ito ang Pangasinan. It has a total land area of 305,345 hectares. Ang Tarlac ang most multicultural sa lahat ng probinsya sa Central Luzon. May mixture kasi silang mga Kapampangan, Pangasinense, Ilocano at Tagalog. Kaya nga, melting pot ang tinawag dito. Halo-halong kultura, halo-halong tao. Ang name daw ng Tarlac ay na-derive mula sa isang Hispanized name, Talahib weed called Matatarlac. Ang Tarlac ang pinakahuling probinsyang na-organize sa ilalim ng Spanish Colonial Administration noong 1874. Ito pa ang mga historical what's what of Tarlac. Isa ang Tarlac sa 8 probinsya na nag-aklas laban sa Espanya, kaya nga nasa race sila ng sun ng ating bandila. Ang Tarlac din ang naging new seat of the First Philippine Republic in March 1899 when General Emilio Aguinaldo abandoned the former capital, Malolos, Bulacan. Pero itong kay Aguinaldo part ay nagtagal lang ng 1 buwan dahil inilipat sa Nueva Ecija. October 23, 1899, Gregorio Aglipay, Military Vicar General of the Revolutionary Forces, called the Filipino clergy to a conference in Paniki, Tarlac. There, they drafted the Constitution of the Philippine Independent Church. They called for the Philippinization of the clergy, which eventually led to a separation from the Roman Catholic Church in the Philippines. November 1899, yung sinabi ko sa inyo kanina, Tarlac was captured by American forces. 1901, a civil government was established in the province. World War II, ang Camp O'Donnell sa Kapas ang naging terminal point of the infamous Bataan Death March of Filipino and American soldiers who surrendered at Bataan on April 9, 1942. Marami ang namatay dahil sa gutom at execution. The General Headquarters of the Philippine Commonwealth Army was established from January 3, 1942 to June 30, 1946. And the 3rd Infantry Regiment of the Philippine Constabulary was founded again from October 28, 1944 to June 30, 1946. Military station in the province of Tarlac and some parts in Central Luzon due to Japanese occupation. Sa umpisa ng 1945, ang combined powers ng mga Amerikano at Pilipino military forces with the recognized Aringay Command guerrillas ang nagpalaya sa Camp O'Donnell. January 20, 1945 to August 15, 1945, nabawi ng combined forces ng mga Filipino-Amerikano troops ang Tarlac. Natalo nila ang mga Japanese Imperial forces during the liberation and beginning for the Battle of Tarlac. Isa sa mga town ng Tarlac na rich sa history ay ang Bamban. Bakit? Bamban is located at the southernmost part of Tarlac province. On the north, it is bounded by the municipality of Capas Tarlac and on the south by the municipality of Mabalacat, Pampanga. The Parua River, aka Bamban River, separates Bamban from Mabalacat. Toward the east lies the municipality of Concepcion, Tarlac. On the western side, the terrain is rugged due to rolling hills and mountains bordering the municipality of Botolan, Zambales. Sa geographical site pa lang, obvious na farming na ang kanilang pangunahing ikinabubuhay. Early inhabitants daw nito ay mga Aitas or Negritos and Zambals.
Settlers came from Pampanga daw and other neighboring provinces. Ayon sa istorya ng mga matatanda, kaya Bamban ang tawag sa lugar na ito ay dahil sa halamang tinatawag na mabamboa o bambania na tumutubo daw sa tabing ilog. Bago ang tawagin na Bamban, ang lugar ay tinawag muna na Kabamban o Mabamban. Kaya siguro para ma-shortcut, Bamban na. Historical accounts na nangyari sa Bamban, mamaya na yan. Marami pang malalaman kapag hindi ninyo ako iniwan. Break, pabilis lang.